So this is freedom camping, guys. You can park anywhere for as long as safe. Talaga dapat. Hey, this is freedom camping. Ngayon, nasa ibang lugar naman kami. Baguio pa rin. Meron din lababo. So gusto nyo magugas ng pinagkainan nyo. Ayan. This video channel was made as a gift for my future self, and I hope to share it with my grandchildren. Hi guys, good morning. Today is February 28. Happy birthday, Tol Jerry. Anyway, check namin kung pwede na kami makalabas ng Baguio kahit La Union lang. Road trip, balikan lang din. Just to check kung pwede na talaga dahil nga sa pinalabas na bagong rules and regulations ng IATF or kung sino mang COVID-19 experts. So let's see, samahan nyo kami sa road trip na to. Palabas po kami ng Baguio. We will try again. Let's see kung pwede na talaga dahil sa bagong patakaran ng IATF. So, makalabas man lang ng Baguio, makalanggap ng kakaibang hangin, ng mainit na hangin. Of course, we do love the weather here in Baguio. Siyempre, after COVID na gusto mo lang makalabas at makahanap ng ibang weather, di ba? Atmosphere. So, let's see. Samahan niyo po kami and we will update you guys kung ano yung mangyayari. Alright, so nakalabas po kami. Hindi na namin binidyoan yung checkpoint dahil baka hindi comfortable yung mga pulis sa mga video. So, pinayagan kami. Actually, part na rin siya ng La Union talaga. Pero hindi na namin didiretsuin yung beach dahil for sure maraming checkpoints doon and manghingi ng requirements. Pero at least pinayagan kami, basta lang daw bilisan namin. Kain lang kami ng mix-mix. It's a restaurant or karinderya na ang ino-offer is mga Cordilleran food. Diba? Ayos! Bawang! Para once ka View deck, isa sa mga lugar na pwede nyong pagkampan or freedom camping kasi may CR. And then malamig pa rin dito guys kasi halos Baguio pa rin naman to eh. Halos, hindi na siya Baguio pero mas malamig pa rin yung weather compare mo rin sa baba sa La Union. So tignan natin yung mga pwede nyong gawin dito. May sink overlooking may dalawang bowl. Dito pwede mag-feed. Oo nga. Folding bike. Yep. Exercise. Ako din. Ito, nakapark na kami rito sa pwede nyong pagstapan pag umakyat kayo ng Baguio. Actually, first stop to pag galing kayo mismo ng La Union or San Juan. Dito talaga dapat yung daan nyo para mas malapit. Pwede kayo mag-park dito. Ayan o. Hindi kami nakapag-park kanina kasi maraming sasakyan. So, doon kami nag-park. Ayan. Yung area. Then, mga pasalubong center. Gusto nyo? And kanina nga pinakita ko yung CR ng male. Siyempre meron din yung CR mga female. At eto, meron din yung lababo. So gusto nyo magugas ng pinagkainan nyo,
Ayan, di ba? Konting bayad lang. Ito lang oh. Magkano? Hindi mag-register syempre dapat kayo. So, ito, first stop or freedom camping dito paakyat ng Baguio. Go, let's check yung view deck. Yung mga... So, ito yung view nyo. Pag tumambay kayo dito, di ba? Kung sakalang inaanto kayo, pagod kayo, or gusto nyo munang mag-chill-chill. So, dito talaga. Pwede kayo mag-overnight. Safe walang makikialam sa inyo. Mga 15 kilometers away from town lang naman. Ayan. Dito ulit kayo. Pwede kayo mag-overnight dyan. Walang bayad yung parking. CR lang talaga yung babayaran nyo. And yun nga, may mga bibilin pa kayo ng mga pagkain, di ba? Soft drinks, water, noodles, syempre. And there's Elo. There's Nanay. Hi, Nay. Hi. Alright, let's go to our next destination. Yung main reason bakit tayo nagpaalam sa mga police na lalabas ng Baguio saglit. Doon sa Mix Mix. Mas sikat siya sa tawag na Mix Mix, pero pangalan ng restaurant is R&R yata. Let's see kung totoong R&R. Nalimutan ko. Bring the funk back. Resting. Okay lang? We're here. You guys hungry? Yes! Let's go. So B&B pala siya guys. B&B hindi R&R. So B&B Kitchenette. Pero mas kilala siya, mix din eh. How are you? Where are we? Hungry? Alright, so dito na po tayo sa B&B Kitchenette. Yung mga riders, madalas din tumambay dito or mag-stop over bago dumiretso ng Baguio. Kasi nga, yung fooding experience. Cordillera food yung ino-offer nila. Like behind my back. What did you order? In-order namin na isang pork kiniing. Dalawang pork kiniing. Isang mix-mix baboy, isang bulalo. Dahil wala yung knuckles nila. Sarap sana yung knuckles. Malapot-lapot yung sabaw creamy. So, pakita namin sa inyo mamaya. Iba na rin yung temperature dito. Pumuputok na yung tenga ko. Kasi nga, medyo bumaba na kami. Yung altitude medyo mababa na. And mainit na din. Still, hindi pa rin kagaya dun sa baba. Pero mainit na ako per sa pinanggalingan namin sa Baguio na nag-10 degrees, 8 degrees. Pinakamainit na siguro for the past few months yung 16 degrees. Yeah. Summer na rin. Ano yun, ma'am? Kiniing, mix baboy, mix pork, beef, another kiniing. Yan yung nabigyan mo. And we're done eating. Last takeout na bulalo. Grabe, sarap ng kiniing, tsaka ng mix na baka. First time ni Shedong i-try itong mga dada. And sobrang init guys dito. Yung anak ko naka-jacket, nagkamali siya na hindi naglagay ng shirt sa loob. So hindi siya makapagubad basta-basta. Good thing, meron kaming camper van. Andun yung damit niya, kung papalit siya mamaya. So nagulat din siya sa init. Basang-basa yung ilong niya, ulo.
So yun, grabe, sobrang init. So mga riders nagdatingan, as mentioned earlier, marami talagang mga tumatambay dito ng mga riders, bikers, and mga travelers. Yum! Nice face. Show the face. Show the face. Show the face, show the face. Yay. Let's go home. Remember when I get coffee? Remember when I coffee like the creamy coffee? Coffee was a lab. I mean, coffee was the cute hamster. Okay, we're going back to Baguio. This time magkakape naman kami. Sa baba, kanina kailangan soft drinks talaga dahil sa init. Pero as always, pag busog ka, mas masarap magkape. Medyo binaha tuloy. Pinawisan yung dibdib ko hanggang sa karug ko. Gano'ng kainit. Siya lang nakapagpalit na. Fish. Always with very pretty. Tingin. We're going home. Yay. You'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Aren't you cold? No. No. Akin na yung Mag-give it to tatay. Nothing ever stays the same. Once you let it change. It's like a family tree. Part of you and part of me. And if we should separate, go your own way. We're trying to set up here. Kanina natry na namin yung curtain dito. So privacy curtain siya. Para if we have to sleep or mag number 1 dito, syempre meron naman kami talagang ginagamit na Arenola for number 1. Pwede rin siya pang number 2 but pang emergency lang yon. And yung bike ni Shelo, of course, nandito. And in the future, gusto namin siyang lagyan ng bike rack talaga. Or ilagay dito sa ibabaw malapit sa may max fan namin. So this is freedom camping, guys. You can park anywhere for as long as safe talaga dapat. So pahinga, syempre busog. So dito kami sa may road pero syempre meron naman siyang parking sa gilid. So, medyo safe siya. At ito yung view mo. Bring the funk back. Yeah. Playing with the magnets. Right, so ito po yung freedom camping. Hindi kailangan siyang glamorous or nasa perfect location ka like beach or park. You can just park and then camp using your camper van, camping cars, or any camping wheels na meron kayo. Basta of course safe at hindi kayo nakakaabala sa ibang tao, go for it. Yun yung advantage po natin ng mga wildlifers o yung mga merong sasakyan na pwede pang camping. We can just park and stay for a while, for a day. Depende po sa inyo and depende rin sa mga amenities na meron sa lugar na pupuntahan nyo. Go! Bring the funk back.
Hey, this is Freedom Camping. Ngayon, nasa ibang lugar naman kami, Baguio pa rin. Mas malamig, mas mataas. Iba yung view, medyo city na, mga kabahayan na. So, depende sa inyo kung inaantok na kayo, di nyo na kaya. Dito, ayun yung mga ayaw rin mag-stay sa mga hotel or transient. Pwede kayo sa mga gilid lang. Yun, malaki naman yung area. Dito lang walang public CR. Yun lang yung disadvantage dito. Pero kung meron kayo sa banyo, walang problema. Look, yung fog natin or yung clouds. Alright! So, andito na kami sa may SM. Dito na namin tatapusin yung vlog and sana meron kayong natutunan sa mga at nalaman kung saan pwede mag-park to take advantage of your camper van. So, yun lang po. Maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Sa mga nakasubscribe na, maraming salamat po. Subscribe and like and share. Subscribe, like, and share po. Salamat. Bye-bye. Close it. Bring the funk back.